Mga kalasa, kamusta na? Meron ako share sa inyo na isang eggplant recipe. Super easy nito at budget-friendly pa. At pinaka-importante, syempre, masarap ang lasa. Tawagin na lang natin itong eggplant fritters, pero yung iba tawag dito, talong na crispy or crispy talong. Yung iba naman ang tawag, talong ukoy. Kayo, bahala kayo kung ano gusto ninyong tawag. Wala namang problema, di ba? Ito nga pala yung mga ingredients na gagamitin natin para dito sa ating recipe. Kailangan natin dito ng talong. Chinese eggplant yan at ng tubig. Siyempre, piprituhin natin kaya kailangan ng cooking oil. Medyo marami-rami Itlog. Gagamit din tayo dito ng harina at yung pampalutong, siyempre cornstarch. Meron din tayo ditong dahon ng sibuyas, baking powder, ground black pepper, at asin. Ito naman yung kumpletong listahan ng mga sangkap na yan. Ready na ba kayo? O tara na, umpisa na natin to. Medyo kakaiba yung preparation ng eggplant para sa recipe na to. Dahil kailangan natin itong i-grate. So meron ako ditong cheese grater. Kaya yan yung ginagamit ko. Pagtsagaan nyo lang na i-grate yung mga talong. Mabilis lang naman yan. Tapos yung mga balat, tanggalin nyo lang. Dahan-dahan lang muna sa umpisa hanggang sa masanay kayo. Kasi kapag minadali ninyo, baka masaktan pa kayo, delikado, di ba? At pagdating nga pala sa balat, yung iba, mag-grate natin. Yung iba, kusang mag-peel off na, di ba? Kung nag-peel off, itabi lang natin. So yan, okay na tong talong, no? Nag-grate na natin lahat. Nililipat ko lang yan sa isang malaking mixing bowl. May konting seremonyas pa kasi tayo dyan Ipe-prepare pa natin yan. Naglalagay ako ng asin. 5 tablespoons. Pero huwag kayo mag-alala, hindi naman naalat yan. Dahil babanlawan natin yan mamaya. Sa ngayon, lamasin nyo lang yung asin dito sa talong. Just to make sure na na-distribute ito evenly. Tapos, itabi nyo lang muna tong mixing bowl. Pabayaan nyo lang muna mga 10 to 15 minutes. At habang nag-aantay, i-prepare nyo muna yung dahon ng sibuyas. Isa ito dun sa mga ingredient na ipangahalo natin mamaya Tinatanggal ko lang yung ugat. Wala na tayong gamit dyan, Pwede nyo itapon. Tapos yung white at green part nitong dahon ng sibuyas, china-chop ko lang. Pinagsasama ko na yan. Nilalagay ko lang muna yan sa isang maliit na bowl. Mamaya kasi may paggagamitan pa tayo dyan. Pero for now, kunin nyo muna yung tubig. 2 cups ng tubig yan at ibuhos lang ninyo dun sa mixing bowl kung nasaan yung talong. Tapos, ito na nga. Pigaan na natin to. So, hinugasan ko lang mabuti yung talong. At ngayon naman, pinipigaan ko na. Siguraduhin nyo na napigaan yung mabuti Kaya nga kumuha ko ng kitchen sieve para at least may sumasalot nag-filter, diba? Para mas mabilis kung hindi kayo makapagantay, ibuhos nyo na lang yung laman ng bowl dun sa kitchen sieve ninyo para ma-filter out yung talong. Tapos, ayan, i-squeeze out lang natin yung tubig. Best effort tayo dito Pinakamaganda talaga yung matanggal natin lahat ng tubig sa talong. Tapos nga, inilipat ko lang yung talong sa mas maliit na bowl. Ready na tayo para gawin yung ating fritter. Nag-crack lang muna ako ng itlog. 2 itlog yung gamit ko para sa recipe na to, tapos binit ko lang yan. At paghalu-haluin na natin yung mga ingredients. Ito na yung asin, ground black pepper. Hinahalo ko lang na mabuti yan. At ilagay na natin dito yung talong. So itong talong na paghiwalay ko na kanina, Kasi kanina compact, diba? Nung piniga. So paghiwalay-hiwalay nyo lang para at least mag-loosen up. Then, haluin lang natin sa egg. Konting masahe lang, okay na yan. Tapos, iligay na natin dito yung dahon ng sibuyas. Magtira lang kayo ng konting dahon ng sibuyas mamaya for garnish. Next naman, ito na yung cornstarch.
So itong cornstarch, yun yung magsisilbing pampalutong. At yung harina na rin, all-purpose flour yung gamit ko. So pagdating sa harina, kalahati lang muna ha, kasi kailangan muna nating haluin itong mabuti. Pag sa tingin ninyo na kulang pa ng harina, dagdagan lang ninyo yan. Kapag yung consistency, yung tipong moist, pero hindi naman basa, ibig sabihin okay na yan. Ilagay na ninyo yung baking powder. Itong baking powder, nakakatulong to para mas maging light yung texture nitong ating eggplant fritters. And at the same time, pinapaalsa niya yan. So ready na tayo. Magpiprito na ha. Naglagay lang ako ng mantika. Papainitin ko lang yan. At magsuscoop lang ako ng around 2 tablespoons ng mixture. Tapos, idiretso nyo ng iprito kagad sa mainit na mantika. Basta, siguraduhin ninyo na mainit na yung mantika bago kayo mag-umpisang magprito. Para maganda naman yung magiging resulta nito. Tapos, huwag ninyong i-overcrowd yung pan. Kung ilan yung magkakasya, okay na yun. Dini-deep fry ko lang itong talong mixture. So once na mag-golden brown na yung ilalim na part, ibaliktad nyo lang. Ang kailangan nating mangyari dito, maprito ito ng dahan-dahan hanggang sa mag-golden brown na yung parehong sides. Tapos dapat hindi na rin masyadong maingay yung mantika kapag tatanggalin ninyo. Ibig sabihin kasi nun, lutong-luto na to. Kapag medyo pasapa kasi yung mixture, maririnig ninyo yung galit ng mantika, di ba? Tipong nag-iingay yun eh. So at this point, okay na yan. Gagawin ko lang yung same step ng pagprito natin hanggang sa maubos na itong ating talong mixture. Easy-easy, di ba? Eto pa, hindi ako nakapag-antay. Kumupit ako ng isa. Sino ba naman makakaresist sa itsura niyan, di ba? Kaya tinikman ko nga. Ito yung nangyari. Grabe. Crispy talaga. Na-enjoy ko kahit wala pang sausawan. Partida na yan. So yun nga, itinuloy ko lang yung pagprito dito sa pangalawang batch at nilagay ko na nga sa plato na may paper towel. At this point, naluto ko na lahat ng talong fritters ha. Pinapa-cool down ko lang yan. At habang pinapa-cool down, gawin na natin yung sausawan. Ito yung mga ingredients na kakailanganin natin. Sukang puti, sibuyas na pula, Thai chili pepper, bawang. Gagamit din tayo dito ng toyo, ng ground black pepper, asukal. Ang gamit ko granulated white sugar, asin, at ng dahon ng sibuyas. Ito naman yung kumpletong listahan ng mga sangkap na yan. Madali lang gawin tong sauce. Hinihiwa ko lang yung mga ingredients. Kagaya na lang itong sibuyas. Ang laki ng sibuyas na gamit ko eh. Ang nakalagay dun sa ingredient list, 1/2 piece, diba? Eh, sa sobrang laki ng gamit kong sibuyas, yung kalahati nito kasing laki ng isang buong medium onion. Kaya naman, 1/4 lang ng malaking sibuyas yung ginamit ko. Kung medium size yung sibuyas ninyo, kalahati yung gagamitin natin. So, i-chop nyo lang yan. Tapos, ito na yung Thai chili pepper. Yung dami nito, depende dun sa tolerance niyo sa anghang ha. Ako mahilig ako sa maanghang. Pero hindi masyado kasi minsan naanghangan din talaga ako. Pero ang kaya ko 5. So 5 Thai chili pepper ayos sa akin yan. Pero yung iba talaga na hardcore, damihan ninyo kung gusto niyo eh. Walang problema saan. Tapos yung bawang nga, sinachop ko lang para talagang kumapit yung lasa. So yun yung reason kung bakit sinachop natin yung mga ingredients. Kasi nga, papakapitin natin mabuti yan sa suka. So yung daon ng sibuyas, nilagay ko rin. Itong daon ng sibuyas, since may sibuyas na okay na yung lasa nun, ito pampaganda naman, pampatingkad. Pero kung wala kayong available na daon ng sibuyas para sa sausawan, okay lang din. Dahil yung lasa naman ng sibuyas, meron na, di ba? Dahil may sibuyas na nga tayo. So pinagsama-sama ko lang lahat ng mga ingredients na yan, di ba? Tapos tinabi ko muna.
Ngayon naman, yung suka na ng mixture yung ginagawa ko. So, pinagsama ko yung white vinegar along with the soy sauce, ground black pepper, granulated white sugar naman yan. Tapos, hinuhuli ko yung asin. Eh, di ba yung asukal at asin, minsan mahirap tunawin. Kahit na anong halo mo ng kutsarita niyan, feeling mo okay na. Pero kapag kinapa mo yung ilalim, may mga namumuo pa. Kaya naman ang ginagawa ko dito ay nilalagay ko muna sa microwave. 30 seconds lang to 1 minute. O since mainit na tong ating vinegar mixture, haluin nyo lang saglit ng kutsarita yan, tunaw na kagad. Yung mga granules ng asin at ng asukal. O diba? At habang mainit pa nga yan, ilagay nyo na dito sa ating mixture ng onion with the rest of the ingredients. Dahil nga mas lalong kakapit yung mga lasa ng mga ingredient na na-chop na natin dito. Saktong-sakto yung lasa niya no tinikman ko. I can't wait na matry na yan dun sa napritong talong. Kaya yun, nilagyan ko lang ng extra na green onion as garnish yung ating eggplant fritter, tapos tinikman ko na. Kanina okay na yung lasa, di ba? Nung may sawsawan, mas lalong naging okay. Ganyan lang kasimpleng gumawa ng ating budget-friendly recipe na eggplant fritters. O di ba, ang dali lang ng recipe natin. Sana nagustuhan ninyo at sana masubukan nyo rin. Once na masubukan ninyo, baka pwede naman balik kayo dito tapos paki-feedback lang kung ano sa tingin ninyo yung naging resulta para sa inyo. Nag-enjoy ba kayo sa pagluto at kamusta naman yung naging final product? Crispy din ba katulad ng nakita ninyo? O yan maraming salamat in advance. At ito, magsha-shoutout lang ako dun sa mga lagi nagko-comment. At isa pa pala, bago ako mag-shoutout, kung gusto niyo ma-shoutout, mag-comment lang kayo. Tapos, magtanong kayo kung meron kayong mga katanungan. Or, kung may mga gusto kayong ipaalam, ibigay nyo lang din dito sa comment para may information tayo. Magsaserve yun as feedback. At isa pa, paki-comment na lang din kung taga saan kayo. Para at least kapag sinoutout ko kayo, alam ko kung saan lugar kayo taga doon. kung alam ko kung saan lugar kayo nakatira or kung saan man kayo right now, kung kailan ninyo tinype yung comment na yan. Okay? So, ito, isa-isayin natin Unang-una, hello sa'yo, Pinoy Cooking TV1. Hi din kay Cortandre, kay Castor Ram. Hello, Happy Phil. Melvin Bernate 6294. Sila yung mga nag-comment sa previous video. Hello rin kay Liz.4711, kay Maria Garay, Ann Rivas 435, hello sa'yo, Ann Lipaw, Pikachu 4285, Maria Caraledro 939, kay Juveline Escobar, Virginia Barcelona 3877, Marinel Saging Buraga, Milagros Macafe, 6835. Scythias, hello sa'yo. Opaline Siena, 4233. Dance Gang, 13. Kay Margarita Ayayo, 8207. Juliet Babia Cooking Vlog, 2440. Hello rin sa'yo. Fidela Monera, 851. Hello po. Juliet Montemayor, 2783. 0929est, hello sa'yo. Josefina Dizon, 8202. Dear Charlotte, 2022, hello. Jeff R719, 28 Z-Maze, hello sa'yo. Elizabeth Chi, at kay Roland Pantin. Ito, pahabol pa. Kay Nepdrox9919. Hello sa inyong lahat. Maraming salamat sa pag-comment lagi. And again, kung may mga katanungan kayo, suggestions or feedback, paki-comment lang din. Or kung gusto niyo lang magpa-shoutout, mag-comment lang kayo with your location para naman ma-shoutout ko. Maraming salamat ulit sa pag-nood ng video na to at magkita-kita tayo sa ating mga susunod pang videos.